afternoon. Welcome to my channel, JDE TV. Ayan. Bali, dito po ako ngayon sa sa Palayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. Today's vlog natin ay libot ko kayo dito sa barangay namin. Ayan. Ayan, lugar namin. Napakaganda. Ayan, dito yan sa sa Camarines Sur. Ayan. Napakaganda po. Yan po yung so di po kita yung yung Bukid Isarog. Gandang hapon po sa lahat dito sa Camarines Sur. Ayan po. Yung nakikita niyo mga diyan Palayan po yan. Makikita nyo sa sa vlog ko ngayong hapon. Libot ko kayo sa namin sa baryo namin. Ayan, napakaganda yun. Yan, malawak na mga palayan. Ayan, marami pang adventure sa motovlog ko. Makikita nyo. Ayan, maraming salamat sa panonood. Peace muna.